Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. May naisip ka na bang lutuin? Subukan mo ito, kakain ang anak mo. Ang swerte ng mga nanalo sa first batch ng Masflex giveaway. May pag-asa ka pa, panoorin mo hanggang dulo. Sa ating Masflex saucepan, tayo ay magboboil ng eggs. Depende sa inyo kung gaano kadaming eggs ang gagamitin ninyo. Ako, 4. Alam nyo mga ka-MU, napaka-useful talaga sa akin ng saucepan na to. Highly recommended talaga. Pakuluan ng eggs sa loob ng 8 to 10 minutes, dapat hard-boiled. Gamit naman ang mga partner natin sa hiwaan. Hiwain sa gitna ang itlog. I-prepare na rin natin ang iba pang ingredients. Meron tayong yellow onion, isa. Slice ito into diced. 2 pirasong bell pepper. Isang slice lang ng kalabasa. Hiwain din ito into diced. Sa isang bowl naman, mag-crack ng isang itlog. Lagyan ng konting asin. Maglagay ng tubig. At harina. Haluin itong mabuti. I-set aside muna natin. Ngayon, sa ating Masflex Copper Forge Frypan, magpa-pan fry tayo ng ground pork. Kung mapapansin niyo mga ka-MU, hindi ako gumamit dito ng oil. Konting ground pork lang to mga ka-MU, hindi nyo kailangan na madami. Just keep on stirring hanggang sa mag-change na yung color. Tapos, ilagay na natin ang ating kalabasa. At para lumambot, maglagay tayo ng konting tubig. At ihalo na ang bell pepper at yellow onion. Timplahan na natin ito ng oyster sauce, asin, at paminta. Haluin lang sa loob ng 2 minuto. At i-flatten natin ito sa ating pan. Ngayon, i-off na natin muna ang stove. At yung harina mixture natin kanina ay ibubuhos natin dito. Ilagay na ang mga itlog sa ibabaw. Maglagay ng dahon ng sibuyas. Tapos, isa-isang budburan ang mga itlog ng paminta. Asin. At chili powder. Ito ay optional lamang. Maaari niyong mabili ito sa palengke o kaya sa mga grocery stores. Tamang-tama kasi yung anghang ng chili powder dito, pero kung wala kayo nito, okay lang. At maglagay tayo ng cheese. Depende sa inyo kung gaano kadaming cheese. Ako po ay ma-cheesy na tao. Gustong-gusto ko po talaga yung lasang-lasa ko ang keso eh. Yan, after nyan, buksan na natin ng apoy. Iset ito sa medium to low heat. At takpan sa loob ng 10 minutes. Mga ka-MU, panoorin ninyong mabuti dahil magtatanong na po ako pamaya-maya. Ano nga ba ang features and benefits ng ating Copper Forge series? Ito ay may heavy gauge forged aluminum, durable exterior finish,
Copper design 3-layer non-stick coating, kaya pala napaka non-stick niya. Cool touch stainless steel handle and knob. Totoo yan, nahahawakan ko ang handle nito, hindi siya nakakapaso dahil hindi umiinit. Tempered glass lid kaya matibay. It also works on all stove tops tulad ng induction, sa gas, electric, ceramic, etc. High heat retention din. Madali ding mag-init pero even ang pagkakainit niya. Ideal din to for healthy cooking kasi less oil or no oil at all. Tulad ng recipe natin ngayon, di ba? Hindi ako gumamit ng oil. At ang dali-dali niyang linisin. After 10 minutes, balikan na natin. Wow! Narito na ang ating cheesy egg pizza. So ang tanong mga ka-MU, kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon, anong recipe ng murang ulam ang iyong lulutuin gamit ang Masflex products? At bakit importante sa iyo na magkaroon ng Masflex? I-comment ang iyong sagot at huwag kalimutan na i-share ang video na ito ng nakapublic. I-follow din ang social media accounts ng Masflex Cookware na ilalagay ko sa caption. Pipili tayo ng 5 winners na makakatanggap ng Masflex 20 cm copper forged frypan, Masflex Apron at Masflex Ecobag.